Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Nay, sigurado na po ba kayo sa plano nyo? Anak, alam mo naman na matagal ko ng pangarap to, di ba? Alam ko naman po yun. Pero hindi po ba masyado na kayo matanda para dyan? Bakit? May age limit ba sa kolehiyo? Nagtuturo ka sa eskwelahang papasukan ko kaya alam mo yung sagot sa tanong ko. Nay, huwag niyo po sana masamain yung sinabi ko ha. Nag-aalala lang po kasi ako sa inyo. Ibang-iba na po ngayon kaysa nung nag-enroll kayo sa college. At sa tingin mo hindi ko kayang makipagsabayan, ganun ba? Nay naman hindi niyo po ako naiintindihan. Pangarap kong makatapos ng pag-aaral kaya handa ako sa kahit na anong pagsubok na kakaharapin ko, Vera. Kaya kung ayaw mo kong suportahan, hindi kita pipilitin. Alam niyo pong susuportahan ko pa rin kayo kahit nag-aalangan ako. Kung hindi naman bukal sa kalooban mo, wag na lang. Sinay talaga Nagtampo ka agad. Sorry na. Pakiramdam mo yata hindi ko nakakayaning ipasa yung mga leksyon na. Sus, ikaw pa ba, Nay? Valedictorian po kayo nung high school at naghakot pa ng awards. Sabi mo nga, marami nang nagbago ngayon. Ay, sorry na nga po. Nakapag-take na po ba kayo ng entrance exam? Sabihan niyo lang ako. Pwede ko naman kayong samahan doon. Naku, wag na. Gagawin ko yun na mag-isa. Isa pa, nanood na ako ng mga free tutorial sa YouTube para ma-refresh ako. Malay mo, isa sa mga nireview ko ang lumabas sa entrance exam. Di may sigurado na akong tamang sagot, di ba? Wala naman akong duda na kakayanin yung ipasa yung entrance exam, Nay. Sisiw lang yun sa inyo. Nga pala, ano nga po pala yung kursong kukunin nyo? BSED, nak. Major in Mathematics, yun ang gusto ko. Aba, ayos yan, Nay Pangarap ko yan noon na maging math teacher. Alam mo naman ang nanay pagdating sa numbers. Oo nga po pala. Tuwang-tuwa kasi ko dun sa anak ng kapitbahay natin. Kahit mga kapitbahay natin nagpapatulong sa kanya. Tapos mag-a-abroad na siya. Dun na siya magtuturo sa Thailand. Gusto niyo rin po ba magturo sa ibang bansa? Nako, hindi. Gusto ko lang talagang makatapos ng pag-aaral sa pangarap kong kurso. Kapag nakagraduate na ako, isa yun sa 2 pinakamagandang nangyari sa buhay ko. Ano pa po ba yung isa, Nay? Tinatanong pa ba yun? Siyempre, yun yung pinanganak kita. Sinay talaga. Papaiyakin pa ako. Kaya sana, anak, suportahan mo ang nanay ha. Kapag nagawa ko yon, kumpleto na. Masasabi ko na talagang nagawa ko na lahat. Pwede na akong mamatay. Nay, wag naman kayo magbiro ng ganyan. Hindi pa ako handa, okay? At kahit kailan, hindi ako magiging handa. Ano ka ba, nak? Matagal pang mangyayari yon. Sa lakas kong to, kaya ko pang mag-gym kung gugustuhin ko lang Basta po, Nay. Kung ano yung makakapagpasaya sa inyo, susuportahan ko po kayo. Tsaka naisip ko po na magandang bagay rin na mag-aaral kayo. Hindi na kayo maiinip. Malay nyo may makilala pa kayo sa school at magka-boyfriend pa kayo niyan, di ba? Sus Mariosep, wala na sa isip ko yan, nak. Masaya na akong mag-isa. Sus, sinasabi nyo lang po yan. Kasi hindi nyo pa nararanasang kiligin ulit. Hoy, si nanay nagbablush. Tumigil ka nga dyan. Baka mamaya magkatotoo pa yung sinasabi mo. Di maganda po kung ganon. Papadudot kahit na tumutol ang anak ko sa desisyon kong tapusin ang pag-aaral ko nung una, ay nagkaintindihan din naman kami. Laking pasasalamat ko na lamang na malawak ang kanyang pangunawa. Alam naman niya na wala akong ibang pagkakabalahan kundi ang pagpapa-order ng kung ano-anong products. Pero pagdating sa bahay, kalungkutan pa rin ang sasalubong sa akin. Dahil boses ko lang ang naririnig ko roon. Mula noong mag-isa na lamang ako sa bahay, humanap ako ng ibang mapaglilibangan. Doon ako natutong gumawa ng social media account
Siguro nga ay matanda na ako pero tulad ng mga kabataan ngayon, palagi rin akong babad sa gadget noon dahil yon ang ginagawa kong pampalipas oras. Aaminin ko, Papa Dudut, na subukan ko na ring makipag-chat sa kung kani-kanino. Noong first time ko pa lamang sa Facebook kung sino-sino ang mga inad ko at chinat ko. Pero mula noong mag-message sa akin ang isang foreigner na nagpapasend ng nude photo ay tinigilan ko na yon matapos ko silang i-block. Kaya para maging abala ko, gaya ng plano ay nag-take ako ng entrance exam at swerte naman ako nakapasa. Natanggap ako sa kursong gusto ko kaya sobrang saya ko ng mga sandaling yon, Papa Dudut. Gaya ng tinatawag nilang freshmen o yung mga first year pa lamang, magkahalong kaba at excitement ang naramdaman ko sa first day namin sa school. Pero kahit unang araw pa lamang ay sinubok na agad ako dahil bukod sa hindi ko mahanap ang mga room na nakalagay sa certificate of registration ko, nakaharap ko rin ang isang taong sumira sa buong araw ko, Papa Dudut. Ma'am, sandali lang po. Bawal po ang outsider dito. Anong outsider yang sinasabi mo? Estudyante ako rito. Ma'am, wag niyo naman po ako pagtaasan ng boses. Pwede naman po tayong mag-usap ng mahinahon. Kasi kung visitor po kayo rito o nanay kayo ng estudyante, papapasukin ko naman po kayo. Pero kailangan nyo munang isulat ang mga detalye nyo sa logbook para mabigyan ko kayo ng visitor's pass. Hindi ako visitor at mas lalong wala akong anak na nag-aaral dito. Instructor, meron. Naku ma'am, gasgas na po yung ganyang palusot para makapasok. Pasensya na po kayo pero may sinusunod lang po talaga akong proseso rito. Pakilagay na po yung detalye nyo sa logbook para hindi na tayo magtagal. Magtatagal talaga tayo rito kung hindi mo ako papapasukin. Estudyante nga ako rito. Nakapasa ako sa entrance exam at enrolled na rin. Gusto mo ng pruweba? Sigurado po ba kayong estudyante kayo rito? Bago lang po ako rito. Pero naging security guard na rin ako sa ibang eskwelahan noon. Kaya hindi nyo ako basta-bastang mapapaniwala. Pakilabas na lang po ang COR nyo kung meron po kayo. Ay, sandali. Kukunin ko lang dito sa bag. Maghintay ka di pa mumukha ko sa yung estudyante nga ako rito. Ay. Ang tagal ah. Mukhang niloloko nyo lang ako ma'am eh. Umuwi na lang po kayo. Alam mo, dapat sa'yo sinisisante. Kapag napatunayan ko sa'yo na estudyante ako, irereklamo kita. Naintindihan mo? Sige po ma'am, payag po ako. Basta patunayan nyo lang po na estudyante kayo rito. Pero kung hindi, hindi ko po talaga kayo papapasukin. Pasensya na po talaga, trabaho lang. Oh, yan yung COR ko. Nakita mo naman siguro yung pangalan ko, di ba? C-A-R-L-O-T-A, Carlota. Ako yon. May ID po ba kayo? Paano ako magkaka-ID agad? Bago nga lang ako, di ba? First year student ako sa BSIT. Naku ma'am, hindi po ako pwedeng magbase lang sa COR. Kasi pwedeng kinuha nyo lang to sa ibang estudyante na may pangalang Carlota. Bakit hindi mo na lang ako papasukin at ihatid sa registrar ha? Para magkaalaman tayo. Hindi po ako pwedeng umalis sa pwesto ko ma'am. Kaya kung wala po kayong maipapakitang ID, umuwi na lang po kayo. Pasensya na po. Estudyante nga ako. Pangalan ko'y nandiyan sa COR. Wala nga po kayong… Excuse me, anong nangyayari dito? College instructor po ko sa university to, Manong. Pwede ko po bang malaman kung anong nangyari? Narinig ko po kasi na parang nagtatalo kayo. Pasensya na po ma'am. Nagpupumilit po kasi siyang pumasok. Sabi niya, estudyante raw po siya rito. At hindi po kayo naniwala sa kanya kasi matanda na siya para maging estudyante. Manong, estudyante po siya rito. Enrolled po siya. Naku, pasensya na po. Sige na po, pasok na po kayo ma'am. Huwag po kayong mag-alala, Manong. Alam ko naman na nag-iingat lang kayo. Teka, ganun na lang yon? Gusto ko siya ireklamo. Ma'am, kung ano man po yung pananagutan ko sa nagawa ko ngayon, tatanggapin ko po.
malaya po kayong magreklamo. Pero bago po yun, hihingi po muna ako ng pasensya sa inyo. Bago lang po kasi ako rito at kakasimula ko lang ngayong araw. Ay, sige na. Kung di lang ako malilate sa klase ko eh. Salamat po ma'am. Pasensya na po ulit. Tsaka good luck po sa klase nyo. Papa Dudut, sakalang naniwala sa akin ng security guard na yon na estudyante nga ako sa eskwelahang yon. Nang anak ko na mismo ang nagpatunay nito. Pero ang kagandahan doon ay tinupad ng anak ko ang hiling ko sa kanya na hindi niya gagamitin ang pagiging anak niya para tulungan ako. Hindi siya nagpakilala bilang anak ko kahit na nagkaroon ng kaunting problema sa unang araw pa lamang ng kolehiyo. Malinaw sa aming dalawa na instructor siya at estudyante lamang ako kapag oras ng trabaho niya at oras naman ng klase ko. Pero dahil sa business department siya nagtuturo ay hindi ako kasama sa mga klaseng hawak niya. Nalaman ko na Lito pala ang pangalan ng security guard na humarang sa akin sa gate. Pero dahil nakapag-usap na kami ng anak ko, hindi na ako nagsampa ng reklamo. Bago lang daw kasi ito roon at mukhang kailangan din ng trabaho. Pero aaminin ko na medyo napahanga ko sa paninindigan niya, Papa Dudut. Marunong din siyang tumanggap ng pagkakamali. Ang kaso, tuwing nakikita ko siya ay mas naaalala ko yung araw na napagkamalan niya akong outsider. Palagi pa rin niya akong binabate tuwing dumadaan ako sa harapan niya. Lagi rin siyang nakangiti at ako naman ay lagi ko siyang sinusungitan. Nang mga sumunod na araw, available na ang uniform na pinatahi ko, kaya naisuot ko rin po ito kaagad kinabukasan matapos labahan. At mula nang mag-uniform ako ay parang naging kakaiba ang ngiti ni Lito tuwing dumadaan ako sa harapan niya. Lalo na noong unang beses niyang nakita na suot ko yon. Hindi ko alam pero pakiwari ko noon ay bigla siyang nakaramdam ng paghanga sa akin, Papa Dudut. Papa Dudut, mula nang makita ni Lito na suot ko ang aking school uniform ay naging espesyal na ang mga ngiti niya tuwing binabati ako. Palagi niya rin akong pinupuri at sinasabihan ng bagay na bagay daw sa akin ang suot ko. Dahil nakakabata raw tignan. Kung noong una ay lagi ko siyang sinisimangutan, habang tumatagal ay unti-unti na rin akong nahawa sa gaan ng aura niya. Ginagantihan ko na siya ng ngiti at kinakausap na rin. Minsan nga ay nakakakwentuhan ko pa siya kapag may karelyebo siya. Nalaman ko na hiwalay na pala sila ng asawa niya kaya pareho kami na namumuhay na lamang ng mag-isa. Pero sinabi naman niya na meron siyang isang anak na nag-aaral din doon. Ang kaso'y nasa poder daw ito ng asawa niya at sinusuportahan na lamang niya kaya hindi siya pwedeng mawala ng trabaho. Hindi pa raw niya nakakausap ang anak niya mula nang mag-enroll ito kaya kahit ang kursong kinuha nito ay hindi niya alam. Doon ko napagtanto kung gaano kalaki ang magiging problema niya kung natuloy ang pagreklamo ko noong unang araw kaming nagkaengkwentro. Bukod sa malungkot niyang kwento, nalaman ko rin na magkaedad lang pala kami. Pero ang nakakatawa sa nalaman ko ay 2 letra lamang ang pinagkaiba ng pangalan naming dalawa. Carlota ako at Carlito naman ang pangalan niya. Pero mas kilala siya sa palayaw niyang Lito. Yung paminsan-minsan naming pag-uusap, Papa Dudut, ay naging madalas na noong napalagi na ang loob namin sa isa't isa. At kung nung una, panay bati at ngiti lang siya tuwing pumapasok ako. Noong mga sumunod na linggo ay nag-aabot na siya sa akin ng kung ano-anong regalo. Minsan bulaklak at tsokolate. Pero ang pinaka nagustuhan ko ay yung mga pocketbook na ibinibigay niya. Mahilig kasi ako magbasa ng mga nobela kahit may kalabuan na ang aking mga mata. Dahil malaking tulong naman ang suot kong salamin. Dahil sa madalas na pagbibigay sa akin ni Lito ng kung ano-ano, hindi na ito nakaligtas sa anak kong si Vera na madalas kong nakakasabay sa pagpasok. Naisip ko na noon na magtatanong siya at wala naman akong balak na maglihim sa kanya, Papa Dudut.
Para ngayon ka na lang uli dumalaw sa akin, naka. Namiss mo ba ako? O may kailangan ka? Kilalang kilala mo na talaga ako, Nay. Pero pasensya na po kayo kung hindi na ako nakakapunta nitong nakaraang weekend. Sobrang busy lang po talaga. Ayos lang yon. Siyempre nanay ka na rin kaya marami ka nang inaasikaso. Pero ano nga ba yung sadya mo, nak? Alam ko namang hindi yung tungkol sa pera. Napaka-imposible. At tama po kayo ulit. Tungkol saan ba to? Sa manliligaw nyo, yung mga dala nyong regalo halos araw-araw na may bago. Nanliligaw po ba sa inyo si Manong Guard? Lito ang pangalan niya. Ay, taray naman ni nanay. So, tapos na pala kayo sa getting to know each other stage. Level up na po ba to? Oy Vera, tigil-tigilan mo ako dyan sa panunukso mo. Magkaibigan lang kami ni Lito. Huwag mong bigyan ng mali siya yon. Hindi siya nanliligaw sa akin. Gustos naman si nanay, nahiya pa sa akin. Halata naman pong pumapag-ibig na kayo eh. Tingnan niyo po yung magkabilaan yung pisngi. Namumula kapag nababanggit niyo si Mang Lito. Ay nako, umuwi ka na. Hinahanap ka na ng mga anak mo. Naku, Nay. Kung miiwas ka lang sa mga tanong ko, sorry po kasi sadya makulit tong anak niyo. Nakita ko po kasi kayong dalawa ni Mang Lito nung nakaraan. Seryosong-seryoso nga po kayong nag-uusap. Kaya hindi ko na kayo inistorbo. Kaya feeling ko talaga naglilihim na kayo sa akin. Malabo yung sinasabi mo. Hindi na nga ako mag-aasawa, di ba? Kung ayaw niyo po mag-asawa, pwede namang boyfriend muna. Bagay kaya kayo ni Mang Lito. In fairness, lakas ng chemistry niyong dalawa. Mabait lang talaga yung tao kaya nagbibigay sa akin ng regalo. A token of friendship. Pero boto pa rin talaga ako kay Mang Lito kaya isiship ko kayong dalawa. Malay mo, ligawan ka na. Sa tanda ko nang magpapaligaw pa ako? Kung kaedad kita, pwede pa siguro. Pero yung naghihintay na lang maging senior citizen? Malabo, anak. Nay, nakalimutan niyo na po ba yung sinabi niyo sa akin nung high school pa lang ako? Sabi niyo po, hindi edad ang magdidikta sa buhay ng isang tao. Kaya ganun din sa pag-ibig. Hindi edad yung magdidikta sa atin kundi puso at isip. Ilan taon na po ba yun si Mang Lito? 59 din, kagaya ko. Saka hiwalay na raw siya sa asawa niya. Yun naman pala eh. Hiwalay na sa asawa. Go mo na yan, Nay. Alam mo ikaw, sulsulera ka eh. Hindi na ako magbo-boyfriend. Masyado na akong matanda para doon. Tignan po natin kung sasabihin niyo pa rin yan kapag tinamaan na kayo kay Mang Lito. Hay nako, kinikilabutan ako sa'yo, Vera. Mabuti pa, umuwi ka na. Hindi yung kinukulit mo pa ako tungkol sa litong yon. Mahalay niyo po, nasa 59 talaga ang true love. Tigilan mo na yan. Hindi ako pumasok sa kolehiyo para maghanap ng maboboyfriend. Gusto kong makatapos. Yun lang. Tagal niyo na po kayong walang kilig sa katawan. Sige na, Nay. Kapag hindi ka pa nagka-boyfriend bago ka mag-senior, baka makalimutan niyo na rin kung paano kiligin. Sayang naman. Hay, bahala ka nga dyan. Magluluto na ako ng hapunan ko. Kung gusto mong kumain dito, maghintay ka. Kung hindi naman, umuwi ka na kaysa dinadaldal mo ko. Magbabasa pa ako ng libro mamaya. Ito na po, uuwi na. Baka kailangan niyo rin kasi ng me time habang ninanamnam yung kilig sa mga regalo ni Mang Lito. Bye, Nay. Sweet dreams na rin po mamaya. Papadudot sadyang mapanukso ang anak kong si Vera kaya nasanay na ako sa kanya. Nagkukunwari lang naman akong naiinis para tigilan na niya ang kakatukso sa akin. Pero hindi ko naman magawang mapikon sa simple niyang panunukso. Matagal na rin kasi niyang gustong magkaroon ako ng kasama sa buhay. May sumubok na rin manligaw sa akin bago ko pa makilala si Lito pero tinanggihan ko. Kahit noong nag-aaral na ako ay palagi pa rin akong inaabangan ng kapitbahay naming yon at nililibre ng sakay tuwing hinahatid ako sa school. Naiya na lamang ako sa palagi niyang panlilibre kaya inaagahan ko ng pag-alis para hindi na niya ako maabutan sa may kanto. Marami na akong narinig na chismis tungkol sa akin dahil sa panliligaw ng kapitbahay naming yon. Nagbubuhay teenager daw ako at akala mo'y dalaga pa kung umasta.
kahit ang pag-aaral ko ay hindi nakalusot sa kanila. Ano pa raw ang silbi ng pag-aaral ko kung mamamatay lang din naman ako? Napapabuntong hininga na lamang ako tuwing nakakarinig ako ng ganon. Naintindihan ko rin naman na hindi lahat ng tao ay kapareho ko kung mag-isip. Hindi lahat ay maunawaan ang gusto kong gawin sa buhay. Pero sa kabila nito ay hindi na lamang ako nagpa-apekto. Sa halos 2 buwan ko sa kolehiyo ay mabilis naman akong nakapag-adjust. Sa tulong na rin ng mga kaklase ko, lalong-lalo na si Ira na pinakaunang naging malapit sa akin. 22 anyos pa lamang siya at parang anak na ang turing ko sa kanya. Likas ang kakulitan sa batang yon at kung ano-ano ang mga tinuturo niya sa akin. Pero noong minsang magpatulong ako sa kanya sa pagsasagot ng isang activity ay hindi kagad siya nakapagpasa. Istrikto ang instructor namin noon kaya parehong hindi tinanggap ang papel namin. Humingi naman ako ng pasensya sa kanya at sinabi niyang ayos lamang yon. Pero alam ko na hindi niya nagustuhan yung nangyari. Simula noon ay nagbago na ang pakikitungo niya sa akin, Papa Dudut. Pwede bang makiupo sa tabi mo? Malawak pa naman po yung space. Pasensya ka na, naabala yata kita. Pero salamat ha. Hindi niyo po kailangan magpasalamat. Pwede naman po umupo dito kahit sinong estudyante. Pasensya na. Naisip ko lang kasi na baka ayaw mo kong katabi. Napansin ko kasi na parang nilalayuan mo na ako nitong mga nakaraang araw. Kaya gusto ko sanang mag-sorry. Kung hindi sana ako nagpatulong sa'yo, baka tinanggapan ni sir yung pinasa mo. Wala na po tayo magagawa ron kasi ganun talaga yung sistema rito. Hindi lahat ng instructor mabait. May ibang masusungit din kasi maraming estudyante ang masyadong komportable sa ibang nagtuturo dito. Nawawala na sila ng galang sa iba. Tama lang naman yung ganon. Ang problema lang, nadamay ka pa dahil sa akin. Napakabait mo pa namang bata. Hindi po ako mabait. Nakikisama lang ako sa inyo noon kasi kayo yung pinakamatanda sa klase. Pero ngayong mukhang marami na kayong kaklose sa mga kaklase natin, hindi ko na kailangan makipagplastikan pa. Pasensya na kung nahirapan kang pakisamahan ako. Kung gusto mo, para makabawi ako sa'yo, tutulungan na lang kita sa ibang subject natin, kahit sa math. Hindi ko po kailangan ng tulong niyo, kaya ko mag-isa. Baka kayo yung nangangailangan nun. Pasensya na po pero bakit pa ba kayo nag-enroll? Bakit hindi na lang kayo magpahinga sa bahay? Huwag niyo na po isiksik yung sarili niyo sa college kasi kahit mga instructor, mahihirapan na turuan kayo. Matanda na kayo para mag-aral. Kapag nagkaroon tayo ng group activities, magiging pabigat lang kayo sa mga kagrupo niyo. Pasensya ka na, Iha. Pero hindi ko alam kung saan nanggagaling yung mga sinasabi mo. Naiintindihan ko na hindi mo ko gusto at may nagawa akong mali sa'yo. Pero parang sobra ka naman yata. Kahit sino, pwede pang mag-aral kung gugustuhin nila. Mapamatanda man yan o may kapansanan. Kung magulang mo yung nasa katayuan ko, Iha, at pinili nilang tapusin ang pag-aaral nila dito sa eskwelahang to, pahihintuin mo rin ba sila? Hindi po kasali sa usapan yung mga magulang ko. Kayo yung pinag-uusapan dito. Kung gusto nyo lang naman maging sentro ng atensyon kasi obviously kayo yung pinakamatandang estudyante sa lahat ng freshmen kaya maraming humahanga sa inyo. Fresh nga po, 'di ba? Hindi po kayo kasali ron, kaya wag nyo nang ipilit. Kung ganon, nagagalit ka kasi nagiging sentro ako ng atensyon ng mga estudyante rito? Iha, wala akong intensyong magpasikat. Gusto ko lang makatapos ng pag-aaral. Pangarap ko yun eh. Hindi kasi ko nagkaroon ng pagkakataong makapagpatuloy sa kolehiyo nung dalaga pa ako. Sobrang hirap ng buhay namin. Mahirap din naman po kami. Ilang taon nga po ako nag-stop para magtrabaho muna bago nakapag-enroll dito eh. Ako rin, anak. Ginawa ko rin yan noon hanggang sa nagkaroon na ako ng pamilya. Akala ko nga,
Hindi na darating to eh. Yung pagkakataon na makapag-aral uli ako. Hindi niyo na po kailangan magkwento. Babalik na ako sa klase ko. Klase natin, Iha. Magkikita pa rin tayo mamaya. Ay, teka. Kumain ka na ba? May isa pa akong sandwich dito. Homemade to, kaya malinis yung pagkakagawa. Tsaka healthy rin. Busog pa po ako. Sabi ko na hindi ka pa kumakain. Eto sa'yo na to. Hindi na po, okay lang po ako. Hay nako, basta sa'yo na tong isang sandwich. Iiwanan ko na lang dito. Pupunta pa ako ng library May pambili naman ako ng pagkain. Hindi niyo ako kailangan bigyan. Okay, pero kung may kakilala ka na hindi pa kumakain, pwede mo namang ibigay sa kanya. O siya, sige. Maiwan na muna kita. Papa Dudut, na bigo akong makipag-ayos kay Ira. Dumistansya na lamang ako sa kanya kagaya ng hiling niya kapag oras ng klase namin. Nararamdaman ko naman noon na mabuti siyang bata. Meron lang sigurong pinagdadaanan at ako ang napagbubuntunan niya, kaya ako na lamang muna ang umunawa. Matapos ang prelims namin, Papa Dudut, ay doon na ako nagsimulang mag-alala dahil pahirap ng pahirap ang pinag-aaralan namin. Nagduda ako kung kakayanin ko pa bang ipagpatuloy yon. Minsan ko na ring naisip na baka tama nga si Ira na masyado na akong matanda para makipagsabayan sa kanila. Pero sa tulong ng anak ko at sa mga payo ni Lito na hindi rin nabigyan ng pagkakataong makapagpatuloy ng pag-aaral ay medyo nabuhayan ako ng loob. Hindi nga po nagtagal ay nagpaalam na si Lito sa akin para umakyat ng ligaw. Ang kaso ay hindi pa noon alam kung ano ang isasagot ko dahil hindi pa ako sigurado kung dapat ko nga ba talagang subukan ulit na pumasok sa ganong sitwasyon. Kapag pinagbigyan ko kasi siya ay wala nang atrasan yon dahil seryoso siya sa akin. Nalungkot ang anak ko nang malaman niyang hindi ko pa pinayagang manligaw sa akin si Lito, Papa Dudut. Hindi na niya tinanong kung bakit dahil matagal ko nang nasabi sa kanya ang kadahilanan. Pero muli niya akong kinausap. At sa pagkakataong yon ay nakumbinsi ako ng anak ko, Papa Dudut. Papa Dudut, pinag-isipan ko ng mabuti ang mga sinabi ni Vera. Sa katunayan nga ay mahalaga ang opinyon niya dahil siya na lamang ang natitira kong pamilya. Kaya kung pasado sa kanya si Lito ay wala na akong dapat na alalahanin pa. Sa katagalan ay napagtanto ko rin at tama siya. Mabait din naman si Lito at nakikita ko naman kung gaano ito karesponsable. Isa pa, hiwalay na rin naman ito sa asawa kaya wala nang magiging problema kung sakasakali. Wala na maghahabol at aakusahan ako na isang kabit. Pero dahil masyado pa akong abala sa school, isinantabi ko muna ang tungkol sa buhay pag-ibig, Papa Dudut. At habang hindi ko pa pinapayagang manligaw si Lito ay umiwas na muna ako sa kanya. Alam kong nalungkot siya pero bahagi yon ang pagsubok ko sa kanya noon. Kapag hindi siya sumuko sa kabila ng pag-iwas ko, marahil nga ay tama ang magiging desisyon ko. Pero habang hindi pa kami nag-uusap ay itinuon ko muna ang atensyon ko sa pag-aaral, Papa Dudut. Mahirap pala talagang makipagsabayan sa mga bata. Tuwing may ginagawa kami sa computer lab, lagi akong naiiwan dahil mabagal akong makatapos sa activity namin. Kahit simple pa lamang yon. Bukod sa nakadepende na ako sa salaming suot ko, medyo mabagal na rin akong pumika pagdating sa basics sa paggamit ng computer. Tinutulungan naman ako ng mga kaklase ko pero dahil nahihiya ako sa instructor namin ay pinilit kong matuto ng mag-isa. Hindi ako nahiyang magtanong kahit na parang anak ko na yung instructor namin. Halos lahat nga ng nagtuturo doon ay mga bata pa. Kung merong mang may edad na, ako pa rin yung mas matanda.
Ang nakakatuwa lang noon ay hindi nila ako binigyan ng special treatment. Trinato nila ako na parang isang regular na estudyante sa eskwelahang yon. At matapos ang 2 linggong subsob ko sa pag-aaral, ay nagkaroon na ako ng pagkakataong kausapin si Lito nang puntahan niya ako sa bahay ko, Papa Dudut. Akala ko hindi mo na ako papapasukin dito sa bahay mo eh. Sus, bakit ko naman gagawin yon? Iniiwasan mo na kasi ako eh. Binabati kita tuwing pumapasok ka pero nilalampasan mo na lang ako. Akala ko tuloy, ayaw mo na sa akin. Bilis mo namang magtampo. Hindi ba pwedeng nagmamadali lang? Pero pasensya ka na ha. Nahirapan din kasi ako nitong nakaraang 2 linggo. Ay, hindi ko nga alam kung tama pa bang pinasok ko to. Yung mag-aral uli at makipagsabayan sa mga estudyanteng parang mga anak ko na. Kayang-kaya mo yan, ikaw pa. Tsaka bagay na bagay sa iyo yung uniforme mo. Estudyanteng-estudyante ang dating. Tapos ang bango-bango mo pa tuwing dumadaan ka ron sa pwesto ko. Ay sus, kaya tanda-tanda na, bolero pa. Siya nga pala, may dala ko para sa'yo. Ano yan? Nakabox pa. Ikaw talaga, nag-abala ka pa. Mga panghaplas to. Ano? Panghaplas? Bakit naman yan ang naisipan mong ibigay sa akin? May nakapagsabi kasi sa akin na yung ganitong edad natin, hindi na kinikilig sa pabulaklak at tsokolate. Kaya ayun, ibinagay ko na lang sa edad at pangangailangan natin. Ayos ba? Kahit ano namang ibigay mo sa akin, ayos lang. Tatanggapin ko yan at magpapasalamat pa rin ako sa'yo. Talaga? Oo naman. O siya, akin na. Eto. Mamaya ako na lang bubuksan. Total sinabi mo na rin naman kung ano yung laman. Ay, naghapunan ka na ba? Oo, tapos na. Nakapagkape na rin ako sa bahay. Kaya nga medyo kabado ako ngayon. Nagpapalpitate na yata ako. Bakit ka naman kakabahan? Ako lang naman yung kakausapin mo. Hindi ka basta lang, Carlota. Maganda ka at matalino. Kaya naisip ko rin na baka maging alangan tayo sa isa't isa. Ikaw lang ang nag-iisip niyan. Buti ka nga may pangmatagalan ka ng trabaho. Sa kakita mo naman, kagalang-galang ka para sa mga estudyante dun sa school. Narinig ko nung nakaraan, sir pa yung tawag sa'yo. Ang sarap magtrabaho kapag nire-respeto ka rin, no? Tama ka dyan. Pero hindi rin naman ako mapupunta sa pagiging sekyo kung hindi ako umalis sa construction noon. Nagtrabaho ka rin sa construction? Oo, welder ako nung medyo bata-bata pa. Ang kaso, ilang beses na akong muntik mabagsakan ng bakal. Mabuti na lang, malakas pa yung guardian angel ko kaya nakakaligtas pa. Di sana, kwento na lang ako ngayon. Nakakatawa ka talaga, Lito. Yan naman talaga yung gusto ko yung mapasaya kita. Salamat. Tungkol nga pala dun sa hinihiling mo sa akin. Pumapayag na ako. Talaga? Pumapayag ka ng ligawan kita? Oo nga. Wala naman ako nakikitang dahilan para tanggihan pa kita Salamat talaga, Carlota. Hayaan mo, kapag nakahanap na ako ng tiyempo, ipapakilala kita sa anak ko. Ayos lang ba sa kanya na manliligaw ka uli? Ang totoo, hindi pa kami nakakapag-usap ng anak ko tungkol dito. Pero mabait naman yun. Alam kong maiintindihan niya rin ako. Sana nga. Gusto ko pa naman siyang makilala. Sigurado ako makulit din siya kagaya mo. Sinabi mo pa. Manang-mana talaga sa akin si Aya. Aya? Palayaw niya yun. Pero ako lang yung tumatawag sa kanya ng Aya. Ay, nakakamiss na rin yung batang yun. Alam mo ba na sa kanya galing yung ideya na panghaplas yung ipangregalo ko?
Sabi niya kasi noon, kapag may nililigawan na raw ako, yun ang ibigay ko kasi mas magagamit. Saka habang gumagaan yung pakiramdam nung pinagbigyan, ako yung naaalala. Ayos ba? Alam mo, nakikita ko talaga yung sarili ko sa'yo. Mag-isa na lang din ako at anak ko na lang ang meron ako. Mahal na mahal ko siya. Kaya nakikinig ako sa mga opinyon niya sa lahat ng bagay na ginagawa ko. Ganon din yung ginagawa ko para sa anak ko. Ang kaso, hindi pa talaga kami nagkakasundo sa ngayon. Hindi mo pa rin ba siya nakakausap? Baka may ideya ka kung anong kurso yung kinuha niya. Malay mo, kaklase ko pala. Sige, kapag nakita ko siya, tatanungin ko kung anong kurso niya. Huwag mo nang patagalin yung hindi nyo pagkakaunawaan. Kahit hindi ko pa nakikita at nakikilala yung anak mo. Alam ko na mabuti siyang anak. Magkakaayos din kayo nun. Papa Dudut, sobrang saya ni Lito noong pinayagan ko na siyang manligaw sa akin. Pinatunayan niya na hindi ako nagkamali ng desisyon. Araw-araw niya akong nililigawan, magkausap kami sa chat at minsan ay nagtatawanan pa kapag nakauwi na kaming dalawa. Muli ko naranasan ang matagal ko nang hindi maramdaman. Yon ay ang kiligin muli sa kabila ng aking edad. May isang pagkakataon, Papa Dudut, na lumabas kami ni Lito para kumain sa isang fast food chain. Hindi ko naman nakalain na doon pala mismo nagtatrabaho si Ira, kaya nakita niya kami. Hindi ako sigurado pero parang nakita ko sa mga mata niya ang panghuhusga. Lalo na noong punasan ni Lito ng tisyo ang kamay ko na nadumihan. Pagkatapos ng eksenang yon ay naging usap-usapan na ako sa klase namin. Kesyo ang tanda-tanda ko na raw pero lumalandi pa. Marami akong narinig na mga masasakit na salita mula sa kanila. Ilang araw kong hindi nakapasok, Papa Dudut, dahil wala akong mukhang maiharap sa mga kaklase ko at sa iba pang mga nakakaalam na nagkakamabutihan na kami ni Lito. Hindi pa man nagiging kami ay gano'n na kaagad ang nangyari. Noong umabot na ng 3 araw ang hindi ko pagpasok, kinausap na ako ni Vera. Doon niya nalaman na pinag-usapan na pala ako sa klase namin. Pero pilit niyang pinaunawa sa akin na wala namang mali kung magkakarelasyon kami ni Lito dahil nasa tamang edad na kami. Wala rin namang batas sa eskwelahang yon na nagbabawal sa pakikipagrelasyon sa kanilang security guard. At kung sakali man na hindi yon maaari, handa naman daw na mag-resign si Lito at maghanap na lamang ng bagong trabaho. Pero ayoko namang umabot kami noon sa ganong punto, Papa Dudut. Excuse me po, Nay Carlota, pwede ko po ba kayo makausap? Oo naman, anak. Gusto rin sana kita kasing kausapin tungkol dun sa nakita mo nung nakaraang linggo. Yung sa amin ni Lito. Ano naman po meron dun? Ay, pasensya na kung itatanong ko to sa'yo pero ikaw ba yung nagpakalat sa mga kaklase natin na nililigawan ako ni Lito? Hala, ako po talaga. Nay naman, may pagkamaldita lang po ako pero hindi ko po yun magagawa sa inyo. Tsaka kaya ko nga po kayo kakausapin kasi gusto ko pong humingi ng pasensya sa naging pakikitungo ko po sa inyo nung nakaraan. Hindi ko rin po talaga akalain na magagawa ko yun sa inyo eh. Ano ka ba? Ayos na yon. Huwag mo nang isipin yon, anak. Pero gusto ko rin sanang humingi ng pasensya at napagbintangan pa kita. Ayos lang po yun. Hindi ko naman po kayo masisisi kasi ako pa lang dito sa klase natin yung nagpakita ng kagaspangan ng ugali sa inyo. Tsaka, pwede pong wag na lang natin pag-usapan yun ngayon. Lalo lang po kasi ako nakokonsensya eh. Alam niyo po, para makabawi po ako sa inyo, ililibre ko na lang kayo ng milk tea mamaya pagkatapos ng susunod nating klase. Nako, pasensya ka na anak, pero hindi ako umiinom ng milk tea. Tubig lang, ayos na ako.
Pansit malabon po kaya? Teka, paborito ko yun ah. Sakto po pala eh. Ano, G po ba kayo mamaya? G? Anong ibig sabihin nun? Ang ibig ko pong sabihin kung sasama po kayo. Sorry na po. Ang bagets niyo po kasing tingnan kaya akala ko kaedad ko lang kayo eh. Ikaw talaga. Binola mo pa ako. Hindi ko po kayo binobola. Walang halong etsyos yun, Nay. Pakibulong naman po kung anong sabon niyo para kahit tumanda na ako, ganyan pa rin ako. Ikaw talaga. Wala naman to sa sabon. Puro healthy lang talaga yung mga kinakain ko. Kung gusto mo, pasyal ka sa bahay ko minsan. Ipagluluto kita ng ulam na puro gulay. Hindi nyo na po kailangang imbitahin. Darating din po tayo dyan. Aba, mukhang may binabalak ang isorpresa ako sa bahay ah. Parang gano'n na nga po. Siya nga pala, Iha. Napapansin ko kasi nitong nakaraan na parang palagi kang malungkot. May problema ba kayo sa pamilya nyo? Sige na nga po, magkukwento na ako. Total, okay naman na po tayo. Sige, magkwento ka lang. Makikinig ako. Hindi po kasi kami okay ng tatay ko. Bakit naman? Naghiwalay na po kasi sila ng nanay ko. Alam ko naman na mahal pa niya si mama nung naghiwalay sila pero hindi na siya nag-abala pang ayusin yung hindi nila pagkakaunawaan. Parang tinanggap na lang niya kaagad na sira na yung pamilya namin. Hindi niya man lang naisip na masasaktan ako sa paghihiwalay nila. Tapos nitong nakaraan lang, nalaman ko na may nililigawan na pala siya. Yung nanay mo, nasaan na siya? Nandun po sa kinakasama niya. May 2 anak na po sila. At doon na din po ako nakatira. Ang kaso, hindi ko kasundo yung kinakasama ng nanay ko. Wala na rin palang magagawa yung tatay mo kahit pilitin niyang makipagbalikan sa nanay mo. Tama po kayo. Noong una, naiinis po ako dun sa nililigawan niya pero itong nakaraan lang, napag-isip-isip ko rin na wala na nga talagang pag-asa magkabalikan sina mama at papa. At si papa naman, deserve niya rin maging masaya. Nasaan na ba yung papa mo? Nandito po sa school. Talaga? Opo, at sigurado po ako na kilalang-kilala niyo siya. Security guard po siya rito. Teka, sandali. 2 lang naman yung guard dito ah. Pero isa lang yung kilala ko. Si Lito ba yung tatay mo? Wala na pong iba. Papadudot matapos kong malaman na anak pala ni Lito si Ira sa dati nitong asawa. Saka ko lang lubusang naunawaan kung bakit biglang nagbago ang pakikitungo niya sa akin. Siguro'y matagal na niyang nakikita na nag-uusap kami ng tatay niya kaya nakapagbitaw siya ng masasakit na salita. Pero hindi ko naman magawang magalit sa kabila noon dahil bilang isang ina. Naintindihan ko ang pakiramdam niya noong panahong yon. Pero sa nangyari hindi ko talaga lubos maisip na mag-ama pala sila. Napansin ko na noon na pareho ang apelyido nila pero hindi naman ako nag-isip ng kung ano. Marami naman talagang magkakapareho ang apelyido. Lalo na kung common lamang ito. Isa pa, hindi alam ni Lito ang kurso ng anak niya dahil sa nanay nito na nakakausap niya tuwing nagpapadala ng pera. Yung tungkol naman sa pagpapakalat ng tungkol sa amin ni Lito ay nalaman ko na may isa pa pala kaming kaklase na nakakita sa amin sa fast food noong kumakain kami. Nakilala ko na kung sino ang kaklase naming yon at humingi na rin ito ng dispensa sa mga nangyari. Naglabas ako ng saloobin sa anak ko at hiningi ko ang opinyon niya sa nangyayari kay Ira. Pareho silang nag-iisang anak kaya alam kong maunawaan niya ito. Nagulat pa siya nung sinabi ko na anak ito ni Lito. Ganon din naman ang naging reaksyon ko. Dahil hindi ko naman nakalaing kaklase ko pala ang anak ng lalaking nanliligaw sa akin. Siguro'y hindi niya rin alam ang tungkol doon dahil malabong magkwento sa kanya si Ira. Sana pala ay naitanong ko kaagad sa kanya kung ano ang totoong pangalan ng anak niya. Nagalangan kasi ako noong una na magtanong dahil baka sensitibo siya sa ganung usapan. Lalo na't hindi pa sila nagkakaayos na mag-ama.
At nung malinaw na sa akin ang lahat, naisip ko na wala nang dahilan para hindi ko pa sagutin si Lito. Tanggap na ako ng anak niya pero nagkasundo kami ni Ira na hindi muna yon ipapaalam sa kanya. Nakakatawa man pero napasakay ako ng batang yon sa kalokohang naisip niya para sa pakikipag-ayos sa kanyang ama, Papa Dudut. Papa Dudut, kinausap ko si Lito tungkol sa anak niyang si Ira. Nagulat pa siya at napatanong kung paano ko nalaman ang pangalan nito. At nung sabihin ko na magkaklase kami nito ay sa kanya lang naunawaan ang lahat. Pero hindi ko sinabi sa kanya na nag-open up na ito sa akin. Ang alam niya ay hindi ako masyadong pinapansin ni Ira sa klase dahil hindi ako nito gusto. Pero dahil alam ko ang tungkol sa anak niya ay binuksan na rin niya ang usapan sa dati niyang asawa. Pinakinggan ko ang panig niya para mas maunawaan ko silang mag-ama. Nauna ko nang napakinggan ang saloobin ng kanyang anak at naunawaan ko naman po ito, Papa Dudut. Si Lito naman ay walang ibang hangad kundi maayos ang relasyon sa nag-iisang anak niya. Ayaw niya raw kasing dumating ang araw na huli na ang lahat para doon. Hanggang sa puntong yon ay hindi pa rin alam ni Lito na napatawad na siya ng kanyang anak at gusto na nitong makipag-ayos sa kanya. Kung hindi lang siguro dahil sa pakiusap ni Ira ay baka nasabi ko na ang lahat kay Lito, Papa Dudut. Nakita at naramdaman ko kung gaano niya kamahal ang anak niya. Kaya hindi na ako makapaghintay sa araw na magkakasundo sila. Maayos na sana ang lahat pero may nalaman pa ako tungkol kay Lito at sa asawa nito. Nalaman ko na hindi pala legal ang paghihiwalay nila ng asawa niya. Hindi ko alam kung anong dahilan niya sa paglilihim ng tungkol doon. Pero kung sakaling magkaroon kami ng relasyon ay maaaring malagay ako sa alanganin, Papa Dudut. Nakakatampo ka naman, Lito. Hindi mo pa sinabi sa akin yung totoo na hindi pa pala legal yung paghihiwalay nyo ng asawa mo. Pasensya ka na talaga. Wala pa kasi akong sapat na pera para doon. Pero huwag kang mag-alala. Ginagawan ko naman ang paraan. Paano kung malaman ng asawa mo na nililigawan mo na ako? Kung iniisip mo na magiging problema pa natin siya, huwag kang mag-alala. Kasi wala na siyang balak na makipagbalikan pa sa akin. Pwede ko siyang ipakausap sa'yo kung gusto mo para maniwala ka na wala na talaga siyang balak na maghabol kung sakali. Gagawin mo yon? Hindi ba nakakahiya sa asawa mo kung aabalahin pa natin siya para sa relasyon natin? Gusto kong patunayan na hindi na siya maghahabol sa atin. Kaya sana huwag ka na masyadong mag-alala. Ang mabuti pa, mag-date na lang tayo. Ngayon? Bukas. Pwede mo na bang isama yung anak mo? Baka sakaling magkasundo na kami kapag kasama ka na namin. Oo naman. Gagawin ko ng paraan na maisama ko siya para maipakilala ko na siya sa'yo. Kahit na magkaklase pala kayo. Mabait yun. Sigurado ako na magkakasundo kayo. Pero syempre, kailangan ko munang ipaunawa sa kanya yung sitwasyon nating dalawa. Saka alam mo naman, medyo masama pa yung loob sa akin. Nadamay ka pa tuloy. Walang problema sa akin yon. Pero sa palagay ko, mahihirapan kang pagkasunduin kami. Mas masungit pa sa akin yun eh. Sa tingin ko nga. Teka, ako naman yung may tanong sa'yo. Ano yon? May pag-asa ba ako sa'yo? Pambihira. Para naman tayong mga teenager dyan sa tanong mo. Huwag na muna nating isipin yung edad natin. Araw-araw na nga nating nararamdaman yun. Lalo na kapag nirarayuma eh. Hindi ko lang kasi maiwasan. Sa susunod na taon, pareho na tayong senior. Ayaw mo ba nun? Kapag partner na kita, may karamay ka na tuwing nirarayuma. May kasama ka ng magkape sa umaga at magsimba tuwing linggo. Isang bagay na lang yung hindi na natin magagawa eh.
Ano, yung magkaroon ng anak? Hindi na talaga pwede. Kung mayaman siguro tayo, posible pa yon. Wala namang problema sa akin kahit hindi na tayo magkaanak. May Ira pa naman ako at may Vera ka pa. Kahit silang dalawa na lang, magiging buo na tayo. Tama ka naman dyan. Saka may alaga ka namang aso. Pwede na nating ituring na anak yun. May tawag sila dun eh. Poor parent yata yun. Pambihira ka talaga. Mahirap na nga tayo, ipapamukha mo pa lalo. Far parent yon, ano ka ba? Katunog din naman eh, pwede na yun. Ay, siya nga pala. Hindi mo ba naisipang mag-aral uli? Nako, hindi yan para sa akin. Masaya na ako sa trabaho ko bilang sekyo. Pero nung kabataan mo, may pangarap ka bang kurso? Nung kabataan ko, gusto ko talagang maging piloto. Ang kaso, pangmayaman lang yung kursong yon. Pero kahit papano naman, 'di ba? Hawig yung uniforme ng piloto at sikyo. Ikaw naman, hindi na kita tatanungin kasi nasabi mo ng pangarap mo yung kurso mo ngayon. Ang sarap kaya mangarap. Oo naman, lalo na kung magkakatotoo. Pero ako, nung nag-aaral pa ako, pagka-graduate ko ng high school, tinanong ako ng mga magulang ko kung anong plano ko, kung ano raw bang pangarap ko sa buhay ko. Kako, nakatapos na ako ng high school, kaya saka na ako mangangarap ulit. Ayun, nauwi sa paghahalo ng semento. Parakit-rakit lang ako noon. Paano ka naman natutong mag-welding? Yan yung di mo pa alam sa akin. Nagtrabaho kasi ako noon sa tito ko na may welding shop. Tinuruan niya ako at mabilis naman ako natuto. Matagal din ako nagtrabaho sa kanya bago ako namasukan sa iba bilang welder. Hindi ko na kinailangang mag-aral. Natuto na lang ako sa experience. Tama lang naman yon. Hindi ka kasi mabubuhay kung wala kang diskarte. Yan yung namana sa akin ng anak ko. Napakasipag ng batang yun. Hindi niya ugaling humingi ng pera sa akin. Kaya ako na lang yung kusang nag-aabot sa kanya. Ang kaso, pinapadaan ko naman sa nanay niya kasi hindi pa kami nagkakaayos. Nakakatuwa ka naman. Sana lahat din ng mga anak may amang katulad mo. Papa Dudut, nag-usap na kami ng asawa ni Lito. Nakaharap ko siya mismo noong araw na nagkakilala kami. Mabait naman pala siya at maayos ding kausap. Kaya doon naging malinaw sa akin na wala nga talaga siyang balak na maghabol pa sa dati niyang asawa. Pumayag na rin ito na kay Lito na uuwi ang anak nila. Pero bilang isang ina, ibinili niya sa akin si Ira. Nangako naman ako na aalagaan ko at ituturing ko ito na parang tunay ko ng anak. Yun ang una at huling pag-uusap namin ng asawa ni Lito. Makalipas lang ang mahigit 1 linggo mula noong nabigyang linaw, ang mga bagay-bagay ay sinagot ko na si Lito, Papa Dudut. Maayos na ang lahat kaya hindi ko na kailangan pang alalahanin ang mga bagay na pumipigil sa akin noon para bigyan ng pagkakataon ng aming relasyon. Sa pagkakataong yon ay hindi na kami naglihim sa isa't isa. At mula noong maging kami ay nakatanim na sa isip namin na magkasama na kami hanggang sa huling hininga. Dahil nangungupahan lang noon si Lito sa isang maliit na apartment ay nagkasundo kami na magsama na lamang sa bahay ko. Yun din naman ang gusto ng anak kong si Vera. Doon na rin balak tumira ni Ira pero bago pa man sila tuluyang lumipat sa bahay ko ay binigyan niya muna kami ng pagkakataong magkausap. Sa husay naming magpanggap ay wala pa rin kaalam-alam si Lito na matagal na kaming magkasundo ng kanyang anak, Papa Dudut. Nak, ang tita Carlota mo nga pala. Pa, hindi nyo na po kailangan gawin to. Alam nyo na magkaklase po kami, diba?
Hindi ko na siya kailangang kilalanin. Ay, mahal, pasensya ka na sa anak ko ha. Nakapag-usap na kami pero… Ayos lang. Wala namang kaso sa akin. Salamat. Uwi na ako pa. Anak, dito ka na rin titira. Dito na tayong 3. Kaya sige na naman. Huwag nang matigas yung ulo mo. Paano po hindi titigas yung ulo ko? Mana lang naman po ako sa inyo. Ayoko na nga. Nasistress na si Papa. Ay, nako. Tigilan na natin tong kalokohan mo, Ira. Kalokohan? Teka, anong kalokohan? Loading yarn. Well, as you can see, okay na po kami ni Nay Carlota. Pero paano? Nag-usap po kami sa school. Nag-sorry na ako sa pagmamaldita ko sa kanya at okay na raw po kay Nay Carlota kaya wala nang problema. Teka nga anak, di ba ako yung tatay mo? Bakit hindi ko to alam? Pa naman Surprise ko nga po to sa'yo. Kinasabwat ko pa nga si Nay Carlota kaya kung magagalit po kayo sa akin, damay siya. So, wala ka ng choice kundi tanggapin na naisahan kita. Ay nako, ikaw talagang bata ka. Manang-mana ka nga. At least okay na po kami. Tsaka excited na akong tumira dito. Mas malapit na sa school at sa pinapasukan ko. Hindi ka ba nahihirapan sa pagpa-part-time mo, nak? Kung gusto mo, tutulungan na lang kitang magkaroon ng bagong racket. Hindi mo na kailangang magpagod ng husto. Talaga po? Oo naman. Tuturuan kita sa mga susunod na araw. Pero sa ngayon, asikasuhin muna natin yung dating kwarto ni Vera. Ikaw na yung gagamit nun. Po? Pero paano po siya? May sarili ng pamilya yung ate Vera mo. Kaya may bahay na rin sila. Tama ang papa mo. Saka si Vera na mismo ang nagsabi na ipagamit sa'yo yung kwarto. Ang bait naman po niya. Kailan ko po kaya siya makikilala? Nako, madalas yun dito tuwing weekend. Hayaan mo't iimbitahan ko siya rito para sa'yo. Excited na po ko, Nay. Magpakabait ka kapag nagpakilala ka na ron. Hindi ka uubra sa kanya. Baka hindi mo alam, instructor siya sa school na pinapasukan niyo ni Carlota. Maswerte lang kayo na wala kayong subject na hawak niya. Teka. Bago lumayo tong usapan natin, may gusto muna ako itanong sa inyo. Ano yun, nak? Paano kayo nagkakilala? I mean, gets ko naman na nakikita niyo yung isa't isa araw-araw, pero paano kayo naging close? Nako, tanungin mo yung tatay mong napagkamalan akong outsider noong unang araw ng klase. Pinapasulat ko siya sa logbook para ma-issuean ko ng visitor's pass. Pero ipinilit niya na estudyante siya. Tapos ayun, dumating si Ma'am Vera. Hindi ko nga alam na mag-ina pala sila. Swerte mo kasi hindi ka po nila inireklamo, pa. Grabe, judgmental ka masyado. Yung gandang yan ni Nay Carlota mukhang outsider. Mabuti na lang, hindi pa kayo magkakilala noon. Kundi baka pinagtulungan niyo na ako. Pero nakakakilig kayo Para kayong mga bida sa nababasa kong nobela sa online platforms. Yung hindi mo inaakalang magiging sila, pero sila pa rin talaga yung endgame. Parang kayong dalawa. Sus, tigilan mo na yan, nak. Inuuto mo na kami. Mag-ayos ka na ng magiging kwarto mo. Papa Dudut, hindi na kami nagplano pang magpakasal ni Lito dahil kasal pa rin siya sa asawa niya. Sapat na sa amin ang assurance na ibinigay ng asawa niya at ang pangako nito na hindi manggugulo at makikialam pa sa aming dalawa. Wala ring problema sa kanya ang pagiging malapit namin ng anak niyang si Ira. Kaya parang nadagdagan na rin ako ng anak sa katauhan nito. Tungkol naman sa pag-aaral ko ay batid ko po na may mga matatanda ring pinipili pa ring makatapos ng pag-aaral na nagiging inspirasyon sa iba kapag ipinost sa social media ang tungkol doon. Pero yung sa akin, mas pinili kong gawing pribado na lamang, Papa Dudut. Ang mahalaga na lamang po sa akin ay natupad ko ang pangarap kong makapag-aral kahit na wala na po akong balak na gamitin ito para magturo. May nagalok ng trabaho sa akin noon at kahit na nakakatukso ang sweldo ay hindi pa rin ako nagpatinag dahil malinaw sa akin ang goal ko na makapagtapos ng pag-aaral bago man lang
mawala sa mundong ito. Sa ngayon ay 6 na taon na kaming nagsasama ni Lito at masaya pa rin kami kagaya ng dati. Tungkol naman sa anak niyang si Ira, dahil sabay lang kaming graduate, siya na lamang ang nag-take ng licensure exam for teachers at nakapasa naman siya. Kahit na hindi ko siya kadugo, inalagaan niya ako at minahal gaya ng pagmamahal niya kay Lito. Kaya masasabi ko ng ayos na ako, Papa Dudut. Kontento na ako sa buhay na meron ako sa ngayon. Hanggang dito na lamang po ang aking kwento at maraming salamat po sa inyo sa Barangay LS para sa pagkakataong maibahagi ang kwento ng aking buhay, pag-ibig at pag-asa. Sa programa ninyong number 1 sa aming puso. Maraming salamat sa inyo, Papa Dudut. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Carlota. Mga kabarangay, ang isang tao kapag kontento na sa buhay ay hindi na nasusuhulan ng kahit na ano pang material na bagay. Gaya po ng sender natin na si Nanay Carlota, para sa kanya ay malaking tagumpay na nakamit niya ang kanyang diploma. Kahit may pagkakataon pa siya na gamitin ang tinapos niyang kurso at makaranas ng malaking sweldo, ay mas pinili pa rin niya na magkaroon ng payapa at tahimik na buhay kasama ang mga taong itinuturing niyang pamilya. Wala din po sa edad ang pagtupad ng ating mithiin o mga pangarap sa buhay. Hanggang sa muli, ako po ang inyong si Papa Dudut. Sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa Barangay Love Stories number 1. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio.